Tahimik na hinahantay ng ating bida ang pagdating ni Jeo On. Tumating na ang unang araw ng pagbubukas ng Martial Art Academy. Sa pagkakataong ito ay handa na siyang labanan si Jeo On. Ano naman kaya ang gagawin ni Solwi kung sakaling matalo niya si Jeo On? Uunahin niya kayang pumunta kay Gunma para ihatid si Jeo On o pumasok muli sa Martial Arts Academy. Inaabangan na niya ang makakalaban niyang si Jeyo nang biglang lumabas ang isang window system at siya ay tinatanong nito kung gusto niya bang mag-save. Nakarating na naman siya sa importanteng punto ng buhay niya. Tigaya ng mga nakaraang buhay niya ay tinanong siya ngayon ng system para mag-save. Iniisip niya kung anong rason bakit lumalabas ang window system na ito. Dahil pakiramdam niya na sa tuwing lumalabas ito ay naaapektuhan ito ang future niya. Kanya nang sinabi niyo ang pagkakataong ito. Air 95 Nanograms Heavenly Calendar Maging foot soldier ni Gunma ang final opponent pagkatapos bumagsak sa mga pagsusulit sa academy. Hindi naman niya maintindihan kung bakit ganito ang title ng save point na ito. Mukhang babagsak talaga siya sa academy at kung final boss ang pinag-uusapan ay malamang ay si on na ito. Habang tinitignan niya ang system window ay dumating na si on. Sa wakas ay dumating na ang final boss ang isa sa mga kontrabida sa buhay niya. Gaya ng dati ay agad nang inabot ni Jeyo Ann ang chipil. Agad naman itong kinain ni Solwi na siyang nagpaangat sa kanyang health at chi. Huling ipinaliwanag ni Jeyo ang kakayahan ng pil na ito. Pero bago pa man niya matapos ang explanation niya ay nagsalita na si Solwi at tinanong kung ibibigay ba nito sa kanya ang flying dragon pill. Natigilan si Jeon parehas na parehas ito sa reaksyon niya noon nang banggitin ito ni Solwi sa nakaraang buhay niya. Sinabi muli ng ating bida na si Gunma ang nagsabi sa kanya nito. Pero ngayon ay mas kampiyansa na siyang nakikipag-usap kay Jeon. Alam niya kasing kayang-kaya na niya ito. Gaya nga nang sa nakaraang buhay niya ay inilabas na ito ni Jeon. Tinagis niya ito papunta kay Solwi. Inaabangan naman ni Solwi kung gagawin ulit ni Jeon ang ginawa niya nung nakaraang buhay niya. At gaya nga ng dati, eto na si Jeon at aatakihin ng muli si Solwi. Pero iba na ngayon ang mangyayari dahil handa na si Solwi sa pagkakataong ito. Kung nung nakaraan ay hindi niya inaasahan ito ay iba na ngayon. Agad na niyang kinain ang Flying Dragon pinsa sabay salo ng kamao ni Jeon. Nadagdagan ng muli ang kanyang stats at ngayon ay halos doble na ito ng kay Jeo An. Tinanong niya ito kung bakit niya ito ginagawa. Hindi naman sumagot si Jeo An pero mas naging agresibo pa ang tanungan ni Soul Wei. Tinamay na niya ang first disciple at sinabing ito ba ang nagturo sa kanya ng ganitong asal. Wala nang atrasan ito para kay Soul dahil binisto na niya si Jeo An at siguradong di na ito papahuli ng buhay. Muli namang tumaas ang kanyang mind reading at umakyat sa basic level. Tiwala na si Solwi sa kanyang stats lalo pat isang daang libo na ang kanyang fighting power. Malayo na ang narating ng ating bida. Pitbit na niya ang mga experience niya sa pakikipaglaban sa loob ng Martial Art Academy at alam na alam na rin niyang gamitin ang system. Bukod pa doon ay tumaas na din ang level ng kanyang mga skills at martial arts. Alam na rin niyang gamitin ang Grand Ship Sword Technique kaya't malabo na siyang matalo ni jeon, Nang tignan niya ang stats nito ay nasa kalahati lang ng kanyang health at chi nito. Habang ang fighting power nito ay, yun lang dun siya natalo. Nasa isang daan at siyam napong libo ang fighting power nito. Hindi makapaniwala si Soul sa kanyang nakita. Laking gulat niya na may ganitong stats si Jeo Agad siyang napa ng nang makita ito. Ngayon lang niya nakita ang fighting power ni Jeyo anong nag-level up ang kanyang mind reading. Ibig sabihin lang nito ay mas malalakas ang skills na alam ni Jyoan kung kumpara sa kanya. Kahit sinabir ang Shin ay nasa 70,000 lang ang attack power. Ibig sabihin nito ay mas malakas pa ng ilang ulit si Jyoan sa mga katulad ni Birang Shin na pinaghirapang talunin ni Solwi. Nawala na ang kompiyansa sa mga mata ng ating bida at napansin ito ni Jeon at dahil dun ay lumabas na nga ang kinatatakutan ng ating bida. Sinabi ng system na nakakita na ng opening si Jeon laban sa kanya. Pinapapili na siya nito ng kanyang dapat gawing aksyon. Di naman makapaniwala ang ating bida na ganito kabilas na ni Jeon ang kahinaan niya. kini niya ang kanyang sarili kung ganoon ba talaga siya kaina. Nagsimula na ang countdown timer sa pagpili niya ng option. Tamdam niya na kung sa isabayan niya ito ay siguradong matatalo siya. Wala rin siyang matatakbuhan sa lugar na ito kaya't pinili na lang niyang dumpensa. Inatake na siya ni Jeo gamit ang kanyang kamay na parang naging mistulang patalim na nababalot ng kakaibang puwersa. Nagawa itong iwasan ni Solwi. Pero sinundan pa ni Jeo ang kanyang mga pag-atake. Nasa ito ng ating bida pero dahil sa lakas ay napa siya. Muli namang nahanap ni Jeyo ang kahinaan niya. Pinapili na siyang muli ng system. Sa Taranta ay pinili na niya ang tumakbo. Pero gaya nga ng sabi niya kanina, wala kang tatakbuhan sa lugar na ito. Nilabas ni Jeyo ang natatago niyang punyal sa kanyang dibdib. Inatake niya si Solwi at tinamaan ito sa likuran habang papatakbo ito sa kanya. Deadly Strike, Solido ang tumama kay Solwi. Napasigaw siya sa sobrang sakit at nagpagulong-gulong sa sahig. Siyam na libo ang natamu pinasala. Dahan-dahan namang lumapit si Jeon sa kanya. Habang pinagmamasdan ang kaawa-awang kalagayan nito. Mukhang hindi na kayang sabayan ng ating bida ang kalaban niya ngayon. Napakalayo ng kanilang lakas sa isa't isa. Bukod pa dun ay hindi na niya magagamit ang alas niya dahil injured na ang kaliwa niyang kamay. Tanging ang Grand Ship Sword Technique lang ang makakapagpabaliktad sa sitwasyon ngayon pero sa kasamaang palad ay hindi na niya ito magagamit. Ang natitira na lang niyang advantage ngayon kay Jeoan ay ang kanyang health at chi. Pinunot na niya ang kanyang sandata. Hindi siya basta-basta magpapatalo dito. Gamit ang kanyang Soway School Technique ay pipilitin niyang manalo. Nagulat naman si Jeoan ang makitang may maibubuga pa pala si Soulwee kahit sugatan na nagsimula ng muling maglaban ang dalawa. Parehas silang may disadvantage na dinadala. Si Solwi na isang kamay lang ang gamit at si Jeyo ang nagamit lang ay punyal laban sa espada. Naging intense ang palitan ng dalawa. Walang balak magpalamang. Pero mukhang nakakaangat si Solwi dahil mas malayo ang kanyang abot sa pag-atake. Gamit ang Solwi School ay pinaigting niya ang pressure sa pag-atake kay Jeyo on. Gamit ang pangatlong teknik ng Soho School ang Freezing Burst ay paulit-ulit niyang inatake ang kalaban na walang magawa kundi sa lamang. Tamdam ni Solwi ang lamang niya ang kailangan na lang niyang gawin ay ipagpatuloy ito. Pero sa di inaasahan biglang lumabas ang status window. Nakitaan siya ni Jeyo ang ng opening. Hindi mo ari ni Solwi ang nangyari dahil pakiramdam niya ay lamang siya. Pinili niya ang lumaban ng sabayan habang tinatanong sa sarili kung bakit ito nangyayari. Sumugod na siya kay Jeon. Bigla naman itong nag-counter-attack at naglabas ng sword aura. Ngayon ang disadvantage niya ay nawala na. Gamit ang aura ay ginawa niyang espada ang kanyang punyal. Bukod pa dito ay tinamaan niya sa balikat ang papasugod na si Solwi. Muli isang deadly strike na naman ang natanggap ng ating bida. Tayo ang advantage niyang health points ay wala na. 800 puntos sa health na lang ang natitira sa kanya. Wala nang nagawa si Solwi at napaluhod na lang siya. Tinignan niya si Jeoan at iniisip kung saan siya nagkulang. Ang inakala niyang madaling laban ay humantong sa masaklap na pagkatalo. Agad na siyang sinuntok ni Jeoan at siyang agad nang nawala ng malay. Sa isang madilim na kuweba, nakagapos sa isang upo ang kahoy ang ating bida. Sinampal siya ng isang lalaki para siya ay magkamalay. Dahan daw ang binuksan ni Solwi ang kanyang mga mata at nakita niya si Jeo Ipinakita ng system ang kanyang lagay. 24 fractures sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Paralisadong kaliwang braso at marami pang ibang injury ang iniinda ngayon ni Solwi. Kakaunti na lang ang kanyang health points at sobrang baba na rin ang kanyang fighting power. Nang makita ito ni Solwi ay alam na niya ang sunod na mangyayari sa kanya. May tinawag na isa pang lalaki si Jeoan at mukhang ito ang tumatayong leader niya. Hindi masyadong maaninag ni Solwi ang lalaking ito dahil sa dilim ng kuweba. Magwian, ikawalo sa hierarchy ng Crimson Demon Palace. Direktang naglilingkod sa first disciple ni Chien Ma. Meron itong health at chi points na 300,000 at fighting power na 400,000 puntos. Ang taong ito ay isa sa mga examiner ng Martial Art Academy. Siya noon ang kumitil sa buhay ni Solwi nung kinuha niya ang EN test. Napansin ni Maguian na tila kilala siya ni Solwi kaya tinanong niya ito patungkol dito. Ukang din naman nakikinig si Solwi at iniisip kung anong ibig sabihin ng insight na nakalagay sa taas ng yuluhan nito. Kahit di sumagot si Solwi sa kanyang katanungan ay inaasahan na ito ni Maguian. Iniisip niya na siguradong alam na ni Solwi ang mga pangalan nila dahil isa itong especially iya. Nagulat naman si Solwi nang marinig ito dahil mukhang pinagbibintanggen siya nito at inaakala na nag iispiya siya sa kanila. Nais malaman ni Maguian kung sinong nag uutos kay Solwi na mag-especially iya sa kanila. Hindi naman maintindihan ni Solwi kung anong sinasabi nito. Kaya't itinanggi niya ang mga paratang sa kanya. Huli inaasahan na ito ni Maguian. Alam niyang hindi nila basta-bastang makukunan ng impormasyon si Solwi. Kaya't inilagay niya ang kanyang kamay sa kanang balikat nito sa parteng may injury sabay gamit ng skill na bone twist. Napasigaw ang ating bida sa sobrang sakit alam niya ito dahil ginamit na rin niya ang skill na ito pang torture noon. Napagtanto ni Solwyn na papahirapan lang siya ng mga ito at baka magkaroon pa siya ng permanent damage sa utak. Kinakailangan na niyang humanap ng paraan para mawakasan na itong paghihirap niya. Muli siyang tinanong ni Maguian kung sinong nag-utos sa kanya mag-especially iya sa kanila. Iniisip niya na nagawang makasurvive ni Solwi sa Great Imperial Pavilion kahit wala itong backer. Kayat hinala niya ay may sikretong pumuprotekta rito. Nakangiti naman si Solwi at sinabing tama ang hinala nila. Sinabi niyang ang Lord ng Great Imperial Pavilion ang backer niya. Si Gui sama. Hindi naman natutuwa si Maguian sa mga biro ni Solwi kayat muli niyang ginamit ang bone twist. Sa sobrang lakas nito ay nawala na ng malay si Solwi. Pero bago pa man siya tuluyang makatulog ay sinampal siya ni Maguian para hindi ito matuloy. Marami pa siyang katanungan dito na hindi pa nasa sagot. Tinanong naman sila ni Solwi kung sigurado ba siya sa sinasabi niya. Alam niyang gahol din sa oras si Maguian dahil may trabaho ito bilang examiner sa Martial Art Academy. Bukod pa dun ay siguradong hahanapin siya ni Gaon mapagnalaman itong hindi siya tumuloy sa Academy. Alam niyang mapapahamak si Maguian dahil sa dalawang bagay na ito. Hindi naman maintindihan ni Maguian kung anong pinagsasabi ni Solwi. Ngayon ay alam na ng ating bida na hindi siya ipapasa ng mga ito sa pagsusulit kahit na anong mangyari. Huli ay tila nagmamaang maangan pa si Maguian at kunyaring di pa niya nagegets ang nais punto ng ating bida. Alam ni Solwi na alam nila na alam niya ang sekreto ng Lord ng The Great Imperial Pavilion na si Gui Sama. Muli naman nila itong itinanggi. Sinabi nila na walang connect ang mga nalalaman ni Solwi sa kanila. Bukang wala talagang balak umamin ang mga ito. Nakatali na si Solwi ang dami pa ding paligoy-ligoy. Tineretso na sila ng ating bida. At sinabing alam niyang si Gui Sama ay sinusuportahan ang unang disciple at sila'y mga especially iyan naman nito. Nagulat ang dalawa sa narinig nila. Hindi nila akalain na marami nang nalalaman si Solwi. Napansin naman ng ating bida ang pagbabago sa timpla ng mga mukha nito. Ito lang ang nakikita niyang dahilan kung bakit galit ang mga ito sa kanya. Tingin nila ay siya kay Salma ang first disciple. Pilit namang tinatanggi ni Jeoan ang mga paratang ni Solwi. Pukang nabaliktad pa sila ng bida natin sila pa na-interrogate nang wala sa oras lol. Iniisipan nila ng kakaiba si Solwi ang di nila alam ay wala naman siyang pake sa awa yan ng mga disciples at ang tanging nais niya lang ay ang lumakas at tumakas sa demon call. Pinunani Solwi ang pagkataranta ng dalawa sa mga sinabi niya. Tanging si Gwee sama lang ang may kakayahang humadlang kay Salma. At dahil nalaman niya ang koneksyon nito sa mga tiga Mount wasek ay pwedeng malagay sa alanganin ang relasyon ng dalawa. Siguradong pagkawala ng mapa ni ni Guisama ay gumawa na kaagad ang mga ito ng aksyon. Itinatanggi pa rin ni Maguian ang lahat at sinasabing si Solwi ang naunang umatake kay Jeoan. Tinatanggi din niyang hindi nila pinapayagan si Solwi na makapasok sa Martial Art Academy. Alam ni Solwi na papayagan siya ng mga ito dahil alam nilang madali lang siyang mapapatay kapag nasa loob na siya. Nagbago lang ang plano nila na malaman nilang alam ni Solwi na especially iya si Jeo kaya kaya't dinala nila siya rito. Napagtonto na ng ating bida na walang silbi ang order ng test dahil kahit anong unahin niya ay babagsak pa rin siya kay Magwian na nag-aantay lang para tapusin siya. Dagdag pa niya na malamang ay kasabwat din ang supervisor kaya walang ibang tao sa paligid at nag-iisa lang siya. Kahit mag-quit siya ay sisiguraduhin ng mga ito na hindi na siya makakalabas ng buhay sa academy. Nalaman niyang lahat ng ito dahil sa title ng save point niya. Nakalagay na kaagad doon na mabibigo siya sa academy. Kaya't kahit anong gawin niya ay hindi niya talaga ito matatapos. Tinatanong ni Solwi sa mga ito kung bakit di pa nila siya nila iligpit. lang sila ng oras. Sinabi din ni Solwi na baka inaantay pa nilang aminin niya kung gaano kadaming impormasyon na ang nabibigay niya kay Gunma tungkol sa sekreto ni Gui Sama. Biglang may lumabas na system window na nagsasabing nalaman na ni Solwi ang tunay na intensyon ng First Disciple gamit ang kanyang insight. Sinabi din ng system na kada mapapataas ni Solwi ang kanyang insight ay mapapataas niya ang kahit anong martial arts niyang mapili sa mataas na level ng permanente. Hindi naman ito maintindihan ni Solwi. Habang busy naman siya sa pagtingin sa system window ay may biglang nagsalita. Pinuro ng pangatlong taong ito si Solwi dahil nahirapan sila dito. Pero sinabi rin nito na ito na ang magiging hangganan niya. Huling silang nagkita ni Hoyt B ang personal na bodyguard ni Gui Sama. Sinabi nito na kahit matapos man ni Solwi ang pagsusulit sa academy o hindi ay mananatili itong sakit sa ulo at hadlang sa kanilang mga pangarap. At ang kagaya niya mga tao ay dapat hindi na pinapatagal sa mundong ito. Nagulat naman si Solwi nang makita ito. Hindi niya inaasahan na aalis ito sa tabi ni Gui Sama. Talaga bang bodyguard niya ito o bantay niya kung siya ay magtre-trader? O mas loyal ito kay Salma kesa kay Guisama. Sama? Inagat na ni Hoikbi at sandata niya nilagyan niya ito ng aura at agad nang tinapos ang buhay ni Solwi. Pumalik na ang ating bida sa pinaka-latest niyang save point. Sa basement ng Heavenly Sun Archive kung saan inaanti niya ang pagdating ni Jeo On. Namatay man siya ay meron siyang mga importanteng impormasyon na nalaman. Gaya ng kahit anong gawin niya ay hindi niya maipapasa ang pagsusulit sa academy at kahit anong iwas niya ay kinakailangan niyang harapin si Jeo Dahil wala na siyang choice kundi lumaban ay kailangan niya itong paghandaan bago pa siya dumating. Ibinalik na niyang muli ang mode sa AI dahil mas mukhang mas magaling ito sa kanya. Sinuot na rin niya ang mga kagamitang pwedeng makatulong dito. Gaya ng King Mayong Stunak at Warrior Spirit Blade. Tinago rin niya ang Fragrant Moon Dagger sa kanyang suot dahil baka sakaling magamit ito ng AI. Iniwan naman niya ang White Spirit Bomb sa isa sa mga lamesa at baka magamit din ito. Sa ganitong paraan ay mas dadami ang option para sa AI. Lahat ng alam niyang makakatulong ay ginawa na niya. Kinakailangan niyang manalo sa laban na ito sa kahit anong paraan.